johnreyfutalan and welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko, please subscribe and click the tiny bell button para updated ka sa aking mga videos. Yo! So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano maglagay na subscribe button sa video nyo na in-upload sa YouTube, alright? So parang ganyan guys, alright? Tingnan. So click nyo yan, try. So ganyan guys. So ginagawa mo? yeah. So dali lang siya guys, gamitin yung desktop, laptop, or cellphone, alright? Okay, tara, let's go! Yo, what's up guys? Ang kati ng ilong ko. Oh my goodness. Allergic kasi ako sa aso guys. Uwe. Itong mukha to, nagka-allergic pa sa aso. Oh my goodness. So ngayon guys, nandito na tayo sa loob ng desktop ko guys. Yung ituturo ko ngayon guys is basic lang to guys. Para to sa mga baguhang nag-upload ng video sa YouTube, alright? Yung hindi alam na maglagay ng watermarks, okay? So, ngayon, punta na tayo sa Google, guys. Alright. So, dito, punta tayo sa YouTube. Yeah, so, dito sa icon nyo, or sa account nyo, tapos punta tayo sa YouTube Studio. Madali lang to guys, alright? Focus lang kayo sa akin guys, huwag kayong mag-focus sa iba. So dito, punta tayo sa channel. Alright, sa channel. Tapos punta tayo sa branding guys. Branding. Choose tayo ng image. Okay. Tapos, ito yung image ko guys. So, depende na yan sa inyo guys. Kung ano yung image nyo guys. Itong PixArt. Ito guys. Ito. Or itong subscribe. Depende na yan sa inyo guys. So, ito yung gagamitin ko guys. Para pang watermarks. So, dito guys. Mamili kayo dito guys. Kung ano yung gusto nyo. Entire video. Custom. Or end of video. So, ito yung gagamitin ko guys. Entire video, okay? So, save tayo. Yan, ganyan lang siya kadali guys. Ano pang hinihintay nyo? Alright? So, ngayon guys, try natin guys. Punta sa YouTube channel. Tapos dito sa video, para i-try natin kung nag-work ba o hindi. Para lang yung isang relasyon guys. Nag-work ba o hindi? Okay. So dito, ito na yun guys, oh. Ayan. Try nyo, click to guys. So don't forget to subscribe guys, ha? Subscribe kayo, support naman kayo dyan. So pag hindi nyo gusto itong icon na to guys, kung gusto nyo yung subscribe, punta lang kayo sa Google. Ito kay Lolo Google. Yan, subscribe Benji. Alright, yan. Tapos punta tayo sa image. Madali lang. Tapos ito, depende na yan sa inyo guys kung saan. Tapos click nyo yan, tapos right click to. Yan. Tapos save image tayo. O depende na yan sa inyo guys kung saan nyo siya i-save. Save. O tapos punta tayo dun. Yan, tapos click na ulit. Punta tayo sa YouTube Studio. Tapos, punta tayo sa settings. Punta tayo sa channel. Branding. Yan, replace tayo guys. Oh, diba? So, replace tayo ito. Or, depende na yan sa inyo kung saan. So, yan. So, save lang tayo. Tapos, punta tayo dito doon sa video. Hindi ako nagagalit guys, ha? Nag-explain lang ako. Tapos dito, try natin guys. Ayan, andun siya guys. Oh. Diba? Ganyan lang siya kadali guys. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Try nyo na mga beginners. Alright, that's all. Thank you guys. Thanks for watching. God bless you all. Bye-bye.